Huli mga toy. Ay, ang laki. Ang laki mga toy. Oh. Yun, huli. Yun. Grabe, ang laki. Nadadawad na ko toy. Ito na. Uy. Ayun, huli mga toy. Ang laki. Ano to? Ayun, laki. Ay, dalag ulit ata ito mga toy. Ay, dalag ulit mga toy. Ang laki. Laki mga toy, dalag ulit. Ay, good morning ulit. So yun mga toy, para at nirisbaka natin doon mga toy. So may dulo na yun mga toy, lulusongin natin ulit. So mga toy, huling lusong na to siguro. Kasi mga toy, ang dami ng umuryente. Kaya mga toy, ang dami. Yun sa may ano, sa unang spot natin yun. Ang dami nila mga toy. Yun mga toy. Ay, nakilas sa tong pamiwas natin dito mga toy. Hanap tayo ng spot. I-spotan natin kaagad dun. Tara, let's go no mga toy. Lusong tayo ulit. Ayan mga toy, dito na tayo mga toy sa fishing spot natin. Ayan ang mga toy, yung boundary ako ulit. Ayan, naglagay na ako ng kubul-kubul ito mga toy, yung lugan ng ano, ibon. Ayan, pinagkumpul-kumpul ko na ano, na water lily para meron tayong aapakan. So, para di masyadong mababad si Manoy. Ayan mga toy, naka-sit up na tayo, nakapukol na tayo. Yan, ito yung gamit natin mga toy. Yan, apat mga toy ginamit kong pamiwas. Ito taw-taw rin. Ayan mga toy, tapos may nabubugal. Lusog na mga toy, mababaw na dyan. Di tayo naririnig. Ay, ano kaya ito mga toy? Malaki ito mga toy. Dalag siguro ito mga toy. Kuha natin ito mga toy, panalok. Ayan o. Sana makuha natin ito mga toy. Hindi ko alam mga toy kung ano to, dalag o plapla. Pero di siniksik eh. Huwag nating ano kaya ito. Yan mga toy, oh. Sana malaki. Ay, alaka, ano to? Ay, dalag nga. Ayun, dalag. Kata, dalag. Woohoo. Oh, thank you Lord. Sabi ko na nga ba. Woo! Grabe, laki. Woohoo. Mga toy, thank you Lord. Laki. Boy naman oh. Grabe ang laki. Thank you Lord. Sabi ko na nga, mabuti ko na lang dinala ko yung ano, yung panalok ni kasi Noel Cruz. Sabi ko na nga madalag eh. Kasi kung pla-pla ang mga toy, di sisiksik ng gusto eh. Ay, thank you Lord. Ay, pwede na tayo umuwi kaagad. Secure natin to. Paano kaya ito? Kasi Noel, oh, thank you. Oh, grabe. Sabi ko na nga ba, makakatsambak. Yan. Hindi ka na makakalokso dyan, boy. Oh, hindi ka na makalokso dyan. Wala kang bilo. Grabe ah. Nabulabog tuloy yung spot natin. Ano, kung di ko dala ito mga toy, panalok, nakaalpas to. Kasi nagpapalag eh. Puputol lang. Yan na, gasino lang naman yung leader line natin. Napakanipis, pang tilapia lang yun. Ay, buti na lang talaga. Ay, salamat Lord. Paano yan? Diyan ka na lang muna. Diyan ka na lang muna. Baka makalpas ka pa. Ayan. Ay, salamat. Mga toy, kung meron pang lure dito, eh, nag-lure na ako.
Hindi tayo makapag-lure kasi yung may lure ako nung nakaraan sumabit naman sa lakeshore. Eh, napakababaw na ng ano. Yan mga toy, dyan lang mga toy. Oh, sabi ko bakit nawala yung floater. Wala sinaksik pa ganun. Okay, akyat tayo ulit dito mga toy. Ito lang ako mga sa kubul-kubul ko. Yan, nakasurti ka agad, dalag. Yan mga toy. Oh, nakagulat ako, ba't biglang nawala? Nako, kinagat tong isa. Oh, nako, tama naman na yan. Pinutol niya yung bulati. Ba, busy ko kanina. Kayo rin busy rin sa kakamukbang ng Balat Squad. Yan, shoutout ka pala kay Delvin Padilla, Kuya Lito, Kuya Francis Coronado, Kuya Prince Pabarlan. Yan, pa-support ng mga otoy kay Kuya Prince Pabarlan. Baka ma-expired na naman yung kanyang watch hour. Diyos ko, napakahirap mag ano mga otoy, mag-ipon ng hours sa ano, sa YouTube. Ito mga toy, mamaya ito mga toy, kakagat to. Huwag kayong mainip dito mga toy pag naninilapya kayo, kasi mababaw nga ito eh. Kunting bulabog mo lang dito, talagang di nalalabas yung mga tilapia sa ano, dyan sa kangkungan at sa water lilyan. Kaya hanggat maaari doon natin pinupukol sa malayo-layo. Yan, okay, lipat tayo mga toy. Hindi ako makapukol na maayos doon mga toy. Hindi tayo ulit, naka-spot na tayo dito mga toy, maganda rito. May istorbo lang yun, pero babalik pa rin yan natin. Yan, dito tayo ulit mga toy. Dito ko dati nakakarami mga toy. Oh, nakawala sa akin, dami dyan. Tapos dito kumagat hapon na. Ayan, dito tayo ulit. Yan, dito makakapag-base tayo dito mga toy. Maganda dito mga toy kasi ano, hindi siya nakarap sa araw. Doon nakarap tayo sa araw, nakakasilaw. Kailangan di tayo ano, nahihirapan sa spot kasi ano nga, mag re-relax nga tayo eh. Kailangan maganda yung spot. dito ako nakalasan nung nakaraan eh. Diyan, yun. Diyan ka lang. Saka solo lang naman tayo eh. Mga katoy natin dun, andun sa dulo, ayaw lumusong. Eh yan, matumal na dyan eh. Tingin natin maano kung anong oras na kumakagat dyan. Nakaraan nakaswerte pa ako dyan eh. So ito last na to mga toy talaga rito. Kasi ito pa ano na ito talaga to, ano to yung bababaw na to, kukuryente na rin to rito, banda rin ito. Kasi doon pa lang yung medyo mababaw mga toy, kabila. Kasi ang hirap talaga mga toy maghanap ng spot ngayon. Lalo ngayon El Nino na, tapos napakamahal ng gasolina. Buti nga nag-roll back na mga toy kahit pa paano. Ayan mga toy, tapos ito ganyan lang lalim mga toy. Yun, ganyan lang, dalawa dito, dalawang pamiwas dito. Ay, thank you Lord. Ayan, mamaya makahuli ko ng ano, plapla ano naman, para laging ready mga toy. O kaya dumawi ulit yung dalag na ano, marami. Thank you talaga Kuya Noel, malaking tulong talaga to Kuya. Yan mga toy, oh yes, sarap, may pumasag na.
Ayan ang mga udyat mga toy, parating na yung ano, dawi. Isalpak nyo na lahat yan boss, ang baho. Mga toy, grabe ang sakit sa mata at saka ano, ilong. Sus Mariusip. Buti na may Diyos akong dalawang ano, makapal. Kung wala talaga mga toy, aalis talaga ako. Ay nako, kapal-kapal pa naman ng ano, usok ng ano, mga wire ng ano, kanso. Saan kaya kinukuha nila yung mga yan? Yung mga nang oriente mga toy, oh. Apat yan sila mga toy, oh. Yung iba niyan doon sa kabila, doon sila galing. Uubusin na ata yung mga isda rito. Iilalim lang naman yung dalag niya, wag lang mapuruan nila. Tsaka yung tilapia. Ay, tinutusok-tusok nila yung buong gilid, oh. Ayun, huli mga toy. Ang laki, ano to? Ayun, laki. Ayun, dalag ulit ata to mga toy. Ay, dalag ulit mga toy, ang laki. Laki mga toy, dalag ulit. Ay, teka lang. Laki, dalag ulit. Dalag ulit. Come on baby. Nako, dito ka dali. Relax ako, bigla mong hinatak. Teka lang, bibigyan kita ng magandang laban. Saan ba? Yun. Ayun. Yun, thank you Lord. Kuha ulit mga toy. Grabe. Hindi tayo mga toy sinwerte sa ano, tilapia ata ngayon. Pero lintik. Mga dalag na kukuha ko mga toy. Ay, thank you Lord. Sabi ko na nga ba, bubungla eh. Dalag ulit, grabe. Laki. Mga toy, nakadalawa na ako. Parang siniswerte ata tayo ngayon mga toy. Tingnan mga toy, pangalawa na to. Ay. Yan mga toy, mga toy, grabe. Sikiran natin to rito. Mga toy, dalag and again. Dalawa na. Grabe. Akalain nyo yan. Walang kumagat mga tayo sa ano, sa tilapia hanggang ngayon. Ayun, hanggang alas 10 na yung dyan. Wala pang kumagat sa ano, tilapia. Swerte sa dalag ngayon. Ano lang ito RMDP ano, Taytay Rizal sa loob yung sa kangkungan. Yun pumunta sa atin yung mga dalag na ano, kinukuryente kasi nila kanina pa doon mga tayo sa mga gilid-gilid. Siguro tumakbo sila. Try natin ulit mga tayo. Ay, huwag ka muna tumakbo, mamaya na. Mamaya ka na ano, maglumpasay. Papatulogin kita dyan kasama ng ano mo, kaibigan. Mas maganda yung dalawa kayo kasi malulungkot yung isa, dapat dalawa. Or ano pa, magtawag ka pa ng marami. Ayan. Yun. Yun. Napakaswerte natin. Nakita ko yung clutter gumagano, no? Sabi ko, yay! Pagbigwas ko, ay, kala ko pla. Sabi ko na nga ba, pag bumula talaga. Naghahanap ng bilo yun mga toy, paano pailalim ng ano,
ng putik. Tali siyang sit up kamatoy. Napakasimple lang sit up kamatoy, oh. Di ba? Isang dangkal kalahati. Tapos itong floater na to, DIY floater lang yan matoy. Chinelas lang yan. Tapos stopper natin, oh. Plastic twine. Di ba matoy? Napakaswerte natin. Diyan lang matoy, oh. Kanina doon din nahuli yung isa, siguro magkakamag-anak to. Ay, ano ba yun? Layo-layo natin matoy. Doon, no? Lumipat ako dito. Doon ako kanina matoy. Lumipat ako dito. Nakahuli ko doon kanina. Yan. Diyan lang, oh. Sabi ko bakit? Ang bilis ng tagot. Thank you talaga Manoy Noel. Kung wala to Manoy Noel, iwan ko lang. Baka di ko mailaland yan. Buti na lang. Oh, sakto-sakto pati dyan sa inawan ko. Kung wala to Manoy, iwan ko lang talaga. Nahirapan talaga ako nitong pagkuha nitong ano to, snake head. Ay, salamat talaga dahil. Ayan, bulati lang yung mga to yung inano ko. Yan, magandang bullets kasi yung dala natin ngayon, oh. Siguro na attract siya dyan sa ikul-ikul na yan, oh. Doon mga to, meron pa doon pumapasag. May umatak na sa akin doon kanina. Hindi ko lang naswerte yan. Ginanon na, oh. Nalit lang ako ng biwas. Makukuha rin natin yan. Uy, kita mo na mga to, wala na rin pala tong ano. Wala na pala tong ano, pain, oh. Oh, ibig sabihin kinain niya na isa. Oh, baka sumabay na naman kayo na sa ano ko. Shoutout po sa inyong lahat mga toy, sa mga silent viewers po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat mga toy. Bumaba yung views natin mga toy. Ay, ano kaya maganda mga toy na content? Ginagawa ko naman lahat ng paraan ng paghahanap ko ng spot mga toy. Ganda naman ng biwasan natin. Ay, try natin dito mga toy. Ayaw sa gilid eh. Hindi makahuli sa gilid. Ikaw na paggilid ka. Yun, huli. Yun, grabe ang laki. Ito na naman na ito, ito na. Uy, huli. Mag-i-start na naman ito mga toy. Ayun, oh. Tatlo na natin, tatlo na. Yan, tatlo. Dalawang dalag. Mag-i-start na tong tilapia mga toy. Promise sa inyo mga toy. Diba? Napakababaw lang ulit yan mga toy. Binabawan ka ng konti kasi bumabaw na tong tubig. Ay, layo naman nun. Sige na nga, baka dyan kayo kinukuha ng tadhana mo. Baka yan ang gusto mo. Oh, huli mga toy. Ay, ang laki. Laki mga toy. Oh. Yun. Ay, naku, wala. Ay, andyan mga toy. Sana di makawala. Teka lang mga toy. Lusungin natin mga toy. Andyan mga toy, oh. Ay, yun. Pumasok. Doon pa talaga pumasok sa may ano. Ay, ang galing. Ay, nako talaga. Grabe to. Yun, krobong itiman mo to. Oh, diba? Oh, 4 na kagad. Manoy Noel, oh. Talagang ano ba yung hiwaga nitong ano Manoy Noel?
Iwaga itong panalo ko Manay Noel. Huli. Sayang, di na ako. Yun lang po muna mga tay. Dito lang po muna magtatapos ang ating pamimiwas. Grabe mga tay, ang ganda kanina mga tay. Dito mga tay, nakawala na naman ako. 2 piraso lang. Pero nung nakaraan, ang dami kong nakawala dito. Dito kinagatan ako, dito nakuha. Wala ako matay, naka-4 lang ako. Tapos, ano, at 2 dalag ang ating iuuwi. Teka lang mga tayo, baka mamaya makawala. I-tringtang ko muna to. Mga tayo, taradat. Gawin na thumbnail to mga tayo. Grabe, tapos ito 2 tilapia rin. 2 tilapia. Oh, ayos na mga toy. Grabe. Yung tilapia hunting mga toy, muntik na mauwi sa dalag hunting tayo. Muntik na ako mga toy, hindi makahuli ng ano, tilapia. Napakaraming tilapia mga toy, mga litaw. Ginoo. Ayaw nila kumagat masyado. Eh ako, gutom na. Sila busog. Eh paano naman? Kailangan nating umuwi. Kawawa naman tayo. So yun lang po muna mga toy, no? Thank you so much sa inyo mga toy. Thank you so much sa inyo mga toy. Talagang wala. Ano, mababaw na talaga. So ano tayo mga toy? Hanap na tayo ng panibagong fishing spot na naman. At muli mga toy, kung umabot kayo sa dulong-dulo nitong kabanata na to, ay pa-like and share naman ulit mga toy. Tapos panood naman mga toy ng ano, ng ads natin. para kumita tayo ng konti. So yan mga toy, maraming salamat. Mahaba na naman fishing adventures natin. Thank you mga toy sa mga silent viewers, sa mga na nagtiyaga nanood. Thank you and see you next vlog tayo mga toy. Lagay ko lang dun mga toy yung styro. Pinatong ko para diba mga toy, ganun lang yan, style lang dito mga toy. Dito grabe, dami kong nakawala dito mga toy. Dito ginanong kayo na yung isa, sumabit kasi dito, tapos doon 2, tapos dito. Sayang. Ganun lang siya mga toy. Ano to? May daan naman dito mga tayo ng bangka. Dito dumadaan yung ano pala eh. Dito dumadaan mga tayo yung ano, yung mga nagkakalakal. Yun lang mga toy, para di na umaba yung ating video.